kami ni Borolonggo uli. Kalaksan ng dagbaya kami dili lang mag-isda. Mo na nga happy gid mi nga may isda mi. Kalam eh. Kami gid magluto karon dayon. Pre, magluto na punta dayon. Nawa na, kailangan sila. Di ba na amal? Meron kaya akong ano doon, friend, hindi ko naman dinala. Dapat para makita tayo, ano ko ba? Yung selfie stick. Ay, ako taga ano dito. Ako lang yung taga-camera ni Primary. Ay, mga sabi ko kasi guys, marami kami na, ano yata, ano na piraso? Oo, tapos yung binigay sa amin guys, is yung pinakamalaki. 6 na piraso yata o 7 yung 3.
Pulot man na. Kunin ko ang daon sa lang ito. Ito na sa pieces laan kay baho. Ako na, palitak-tak.